feedback yung pungutang ikiter eh. Hawak mo na ito. Ako naman. Oo. Sama ko stopper. Eh, malupit dito yan. Kumakain ng kanin lamig yan. Stopper tumala. Papunta sa akin. Yan. Ay, wow. Pigilan mo. Yan. Si Jason nagkabit yan eh. Kaya talaga yung bata na yun. Kabit na ng kabit. Oo. Paano walang contact eh, may pressure. Dahil dyan. Wala palang pin. Oo. Ito yung bagong install. Big chair. Compressor, mga kaibigan. Diba? Oo. Okay, pita mo na rin. Papunta sa'yo. Yan. Very good. Hirap maghanap buhay. Umuulan. Oh. Basa rito. Oh. Okay na. Yeah. Okay na. Sige na. Liligtas natin yan.